Oo. Kasama kayo ha. Ayun, naka-record ako. Oh, say hi. Okay. So ngayon guys, pupunta kami sa Manawag. Magkakaroon kami ng merong motor show doon. So makakasama ko si Chris Rom, si Ricky. Kami lang. So okay. Sige. Okay sir. So mauna na kami ha. Dito pa lang naharang na tayo. Thank you. Ngayon ay pupunta tayo sa Manawag pala. Magkakaroon ng motor show doon, ang Rockstar. So silipin natin. Sabi nila pwede raw sumali yung mga big bikes eh. Marami tayong lakad kaya hindi ko na piniling sumali pa. Walang iya. Tumataas yung damit ko So nandito na kami guys. Didiretso kami sa simbahan kasi nag-aantay si Chris Roms doon. Hoy! Nakakatawa lang, maraming nakakakilala sa atin. May kanina yung mga pulis sa checkpoint, pinagbibigyan ko ng stickers. Hoy! Ha? Dito kanan. Tara. Dito tayo sa harap ng simbahan. So dito na kami sa Manawag. Muna tayo. Mga sir, ayan. Oh, ayan. Oh. Ayan. Oh, ayan ha. Oh, shoutout sa inyo. Okay. Pwede sir. Sir ah. Sige. Oh, ito na. Ang GoPro Hero 8. Asan na yung camera mo? Ayan. Ha? Sige. Oh, ito, vlogger din. Oh, ayan. Oh, ayan. Say hi. Ayan, Chris Roms. Okay, dito tayo dadaan. 3 kilometers lang. Sige. Sir, shoutout sir kay Apilada. Okay, ayun sir, meron din Chris Roms. Si Chris Roms.
Kasama kayo sa vlog, sir, ha? Meron, sir. Ayan, sir. Sige, sir. Ha? Gusto niya sticker, ma'am? Ayan. Sama kayo sa vlog, ha? Naka-on ako. Sige, sir. Kasama kayo, sir, ha? Naka-on ako. Ma'am. So ngayon papunta na kami sa Kabalikat Farm. 9 minutes lang yon, 3 kilometers. So dito tayo. Thank you. So sir. Okay. Sige. Sige, sir. So guys, nandito na tayo sa Barangay Baritao. At 5 minutes na lang andun na tayo. Dito rin kayo? Shoutout sa mga nakamiyo. Ayan, yung mga nilalaban nila, sinasakay nila sa pick up para hindi madumihan. Pero malamang dyan sa farm na yan, pwede kang bumomba dyan. So yung daanan, guys, ganito. Ayan, dami na, diba? Ang saya. Naku, wala atang sumaling big bike, Kasama kayo, ha? Kasama kayo. Saan pwede mag-park? Baka tumakbo. Mas magaling ang kamay ko dyan. Okay na. So guys, nandito na kami sa Kabalikat Farm at napagod kami kasi rough road. Kaya kasama natin si Chris Roms. Wala kang dala? Camera? Ay, okay pala. Eh, si to yung may-ari ng sniper. Click ba? Oo. Ayan. Ay, sorry. Ayan, kasama namin to. Ayan. Parang arenas to, ang dami. Dito na lang tayo. Tara. Ayan. Wait lang, ha. Sandali lang. No, kasama kayo lahat, ha. Ayan, kasama kayo lahat, ha. Ayan. Diba? Dali lang, bibi. Marami ako. Ayan. Ayan. Dali, masisira. Sandali. Ayan. Sandali. Marami yan. Sandali. Hindi na kayo makikita sa camera. Sandali lang. Yung mga meron na doon na sa likod. Yan. Yan. Sakay daw. Woo!
Subscriber! Oh, ayan. Oh. Oh. Oh, kasama kayo lahat, naka-on ako ha. Oh, naka-on ako. Oh, sige. Oh. Oh. Hoy, paulit-ulit na kayo ah. Oh. Oh. Oh, sige, doon na kayo. Oh. Oh, sige na, doon na. Ayo ah. Oh, yan. Oh, sige na. Oh, yan, okay na. Oh, wala na. Oh, pwede, doon na lang sa motor. Tara. Oo, yan. Oo. Kasama ka, sir, ha? Oo. Ha? Sandali yung... Kino... Akala ko na wala! Nagulat ako! Oh, ikaw! Ikaw magbibigay? Tapos na! Ubus na! Ubus na! Isang meron ka na? Wala na eh. Wala na. Oh. Oo. A few moments later. So kung naririnig nyo, ayan, naging bobombahan na silang lahat. Ayan. Grabe. Ha? Hindi, mamaya ko nasisindihan. Ayan, Kabalikat Farm. Yan. So dito na kami ngayon sa... Ay. Cellphone lang gamit ko. Nagkabalik na data ko yan. Ha? Wala kasi siyang nadalang mic. Oo, wala akong dalang mic eh. Nakalimutan ko eh. Ayan. Ayan o, Kabalikat Farm. Ayan. So ito guys, ayan. Buti na lang hindi ako sumali. Ayan o. Daming tao.
Daming tao. Shoutout kayo. Magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilat. Target locked. Tigasan kayo? Baritaw po. Baritaw? Saan? Baritaw. Malapit lang yun? Taga Baritaw po. O, kasama kayo sa vlog ha? Oo. May sticker na kayo? Kuya, pwede pong sumakay po. Ano ng vlog nyo? Ito, sandali. Ate, wait na kami. Ay, pwede pong sumakay. Sige, sige. Lilipat lang kami doon ha? Sino? Sino una sasakay? Sige. Tara. Sige, picturean niyo. Ayan. Di ba guys? Di ba? Anong pangalan mo, ma'am? Anika. Idol G. Anika? Quincy. Ha? Quincy. Quincy? Barito. Rosana. Rosana. Gail. Ayan. Okay. Isa-isa lang. Sandali yung motor niya. Dito tayo. Yan. Sir, kasama kayo lahat ha. Yan. Yan Okay. Wala na.
Bus na. Bye-bye. Bye-bye na sa inyo. Bye-bye. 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 Hoy! Hoy, pauwi na kami guys. Grabe. Ah, napagod ako. Wala na. Ayun, nagbobombahan pa sila oh. Dito. Nagulat si ate. Ha? Dito sa may ano, sa may Manawag na. Ito si Christian sa ata mga kasama nyo. Ang saya dun sa pinuntahan namin. Grabe, ang ingay. Talagang ano. Yun oh. Oh, dito na, pauwi na kami. Dito ka ulit, babalik ka. Oo, babalik ka ulit dito. Dito kasi papuntang ano na to. Ay, dito papuntang ano eh, malalayo ka dito eh. Dito ka. Oo, dito ka na lang ha. Oh, paano? Ano na kami ha? Ha? Oh, ingat ka rin, malayo ka pa. Oh, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Oh. Oh, okay, tara. Let's go. Naubos dun. Naubos dun. Naubos dun, wala na. Tara. Ha? Hi guys, maraming salamat sa mga sumusuporta, sa lahat ng mga nanonood sa atin, at sa mga nakasama ko kanina. Maraming salamat po sa inyo. Ayan. Sa lahat po ng mga solid kayo dyan, mga idol natin dyan, ride safe. God bless. Ciao.